guys, it's me Sophia, and for today's video is unboxing tayo sa Inpots! Color pink yung akin. Let's open it guys. Like, oh my god. Tatlong beses ako umulit. Pero mali kasi yung mga vlog ko guys. So excited. Ay, harap ulit. Ayaw ko bukas. Ito siya guys. Ito siya guys. Ganda niya. Tapos may sa loob. Ito yung may manual dito. Ito yung not na color guys. Blue, yellow, pink, light green, tapos white, gray, black, dark blue. And also may cord para i-charge yun. Ito, ang ganda na guys. Yeah guys, so yung loob. Oh my god. Picture tayo. Yan. Ganda niya guys. Like, oh my god. Ayun, may ilaw-ilaw pa siya oh. Sana all. Parang twist. Oh yeah. Ito pa yung kabila. Yeah, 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 yeah. Ganda niya guys. And yun naman yung vlog ko. Maraming na salamat. Madami na po ko i-upload sa YouTube guys. Dahil nawala ko ng matagal na months. Months din ha. Last kong upload is July. July. July, August, September. 3 months ako hindi nakapag-vlog. So kaya mababawi na ako. So, thanks for watching guys. Babu!